Ayaw ka tayo, ano? Kumi man. Awa ka, Jisu. Ayaw ka tayo na kaluwap. Oh. Juga ano na. Pwede doon ah. Hindi, ayos. Pamos ini ang gusto. Kaya kan op ko ang kigo abilisas. Oo. Ako kigo abilisas. Ano man din pulong lo siya. Siya lang idea. Ano man din pulong. Ano yung lahat ko ba din tago na yun. Ay, mula last week ka sa hindi ba biya ka? Hmm.